Ngayon, tuturuan ko kayo ng isang napakasimpleng recipe na siguradong pasok sa inyong budget. Ito ang tortang tuna na may patatas. Ang ating mga ingredients ay tuna, patatas, sibuyas, butter, itlog, at ngayon simulan na natin. Una, igisa natin ang sibuyas. At palambutin. Ngayon, luto na ang ating patatas. Tingnan nyo, kailangan ganito ang kulay ng patatas. Medyo brown. At ihahalo na natin ang tuna. Siya nga pala, yung patatas, nilagyan ko ng paminta at ng asin. Kayo na lang bahala, yung naaayon sa inyong panlasa, kung gaano karami. Okay. Ngayon, ibit natin ang itlog kasama ang parsley. Ang parsley nga pala, kung hindi available sa lugar, kung hindi available sa mga kusina nyo, okay lang na wala. Kasi pagpadagdag lang naman yun ng amoy at pampabango. Lagyan ng konting asin at ibit. Ngayon, baliktaran natin upang maluto ang ibabaw. Ganito ang ating gagawin. Takpan at hintayin maluto. Ngayon, ready na ang ating tortang patatas at tuna. Sana nagustuhan nyo. Huwain natin. Okay, buon appetito!